Lumipas pa ang isang linggo. Naging maganda ang takbo ng negosyo nila Benedicto. May mga pagkakataon mang nalulugi sila pero patuloy pa rin silang lumalaban para sa kanilang pamilya. Dahil sa mapagkakatiwalaan ang kanyang mga trabahador, kung kaya't hindi ito naging dagdag isipin para sa kanya. Kahit wala na ang banta sa buhay ng kanyang asawa, minabuti niya pa ring ipagpatuloy ang mga bagay na kanyang ginagawa. Bagaman hindi na siya noon nakakapagpausok tuwing hapon, kampante naman siya kahit papaano sa kadahilan ng lahat ng pangontrang maaari niyang maisip ay naikalat na niya. Ang kinakailangan na lamang gawin noon ni Benedicto, siguraduhing hindi nalason ang mga ito. Yun lang kasi ang pangamba na iniisip niya, gawa ng alam niya kung anong maaaring kahantungan sa oras na hindi niya mapansin ang pagkamatay ng mga pangontra. Isang araw, habang naghahanda siya ng kanyang mga paninda, merong dumaang 3 babae sa kanya na nag-uusap-usap. Sa sobrang lakas ng pagbubulungan ng mga ito, nagagawa niya yung marinig kahit yon ay medyo may kalayuan sa kanyang kinaroroonan. Sa pagpapatuloy ng pakikinig ni Benedicto, narinig niya ang isa sa mga salaysay ng babae ukol sa namatay na sanggol di kalayuan sa kanilang lugar. Wakwak ang katawan nito, maging ang tiyan ng ina nitong nagdadalang tao sa sanggol na yon. Ayon pa sa babae, walang nakakita kung ano ba talaga ang nangyari. Ni hindi nga nila narinig na sumigaw ang babaeng yon sa kabila ng tinamo nitong pinsala sa katawan. Dahil sa bagay na kanyang narinig, agad namang pumasok sa kanyang isipan ang nilalang nakilala din sa kanilang probinsya na kung tawagin ay matrukulan. Isa yung uri ng nilalang kung saan pawang mga sanggol na nasa sinapupunan pa lamang ang pakay nito. Minsan, kapag walang buntis sa lugar ng matrukulan, naghahanap yon ng dalaga upang yon ay gamitin. Kapag nagdalang tao na ang babaeng kanyang ginamit, hihintayin niya yon hanggang sa dumating ang puntong pwede niya na yung kainin. Usap-usapan din noon ng mga matatanda na ang mga matrukulan ay napakatakaw. Bagaman hindi ikinakamatay ng mga ito ang pagkagutom, wala namang patid ang paghahangad nitong sumipsip ng napakasariwang karne ng isang sanggol. Tinuturing din yon ng mga albularyo at mga antingero bilang mga peste dahil sa bilis ng pagpaparami ng mga ito at sa kanilang walang sawang pagkain kapag merong buntis sa paligid. Ayon pa sa kanya na kapag hindi niya napaslang ang matrukulan, nasisiguro niyang titriple ang dami nito sa loob lamang ng ilang buwan. Matapos niyang mapagtanto ang tungkol sa bagay na yon, dali-dali naman siyang pumasok sa loob ng kanilang bahay upang muling isabit sa leeg ng kanyang asawa ang medalyong ipinamana ng kanyang ina. Mariin niya yung pinaalalahanan na kahit anong mangyari ay huwag niya yung huhubarin upang hindi siya malagay sa alanganin. Lumipas pa ang 3 araw. Nagpatuloy ang pagbabantay ni Benedicto. Halos hindi na niya noon natututukan ng kanyang tindahan, gawa ng lahat ng taong mapapadpad sa kanyang lugar, maigi niya yung pinakikiramdaman. Sa sobrang pagkatutok niya noon sa trabaho, hindi na niya nabigyan ng pansin ang mga kalesang kanyang pinaparentahan. Isang hapon, nagulat na lamang noon si Benedicto nang lumapit sa kanya ang isa niyang trabahador. Manong, yung isang kalesa niyo ho, hindi na makalakad yung kabayo eh. Ano ho ang gagawin ko? Tanong nito paglapit sa kanya. Ganun ba? Sandali lang, titingnan ko.
Sa pagdating nila sa kwadra, bumungad ang isang kabayong halos hindi na makatayo dahil sa namamaga nitong sugat sa paa. Nangangayayat na din ang katawan nito, indikasyon na hindi mabuti ang kasalukuyan nitong kalagayan. Nang makita ito ni Benedicto, dali-dali naman siyang lumapit sa kabayo. At kasabay nito ang pag-ihip niya sa kanyang kamay ng usal at hinipo niya ito sa noo habang binubulungan niya ang kabayo na panatilihin ang lakas ng kanyang katawan. Dahil sa wala siyang kaide-ideya sa kung ano ang gagawin, kaya na may naghanap siya ng makakatulong sa kanilang barangay. Marami ang nanggagamot noon ng kabayo sa kanila dahil sa pag-uso ng ganoong negosyo. Bagaman marami ang nanggagamot, pinili pa rin ni Benedicto ang taong walang kalapit na kamag-anak ng kaparehas niyang negosyo. Mahirap na, baka traidorin pa nito ang kanyang kabayo. Nang makahanap na siya ng angkop na tao, doon na niya pinagamot ang kabayo. Saksi doon ang kanyang trabahador upang masigurong hindi ito gagawa ng kung anong kalokohan. Mahirap man para kay Benedicto ang magtiwala sa mga katulad niyang manggagamot, wala siyang magagawa sapagkat nag-iingat lamang siya. Habang hindi nakakapamasada ang isa niyang kalesa, medyo tumatagilid ang pasok ng pera sa kanyang pamilya. Hindi naman niya yun gaanong iniinda, gawa ng kahit papaano'y meron pa ring konting pumapasok. Kinagabihan noong araw, niyaya niya ang kanyang mga trabahador na muling mag-inuman sa kanilang tahanan. Araw ng pagpapahinga kasi kinaumagahan, kaya na may karapatan din naman nilang magsaya kahit papaano. Bago pa man sumapit ang 7:00 ng gabi, kasalukuyan na silang nag-iinuman sa harapan ng tindahan nila Benedicto. May iilan din silang mga kakilalang inimbitahan para naman kahit papaano masaya ang kanilang pag-uusap. Sa paglalim ng gabi, medyo lulong na nga sa alak ang kanilang grupo. Ang iilan sa mga ito, kahit magkatabing nag-uusap, nagsisigawan na parabang mga bingi. Siya naman noon, panay lamang ang pagtawa habang pinagmamasdan ang iilan sa mga natutulog niyang kasama. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman siyang natigilan noon nang makasilay siya ng 4 na lalaki na naglalakad. Kaswal itong lumapit sa kanila na parabang meron yung pakay. Dahil sa hindi yun gaanong napansin ni Benedicto, kung kaya't huli na nang naaninag niya ito. Pagsilay niya sa mga katawan ng lalaking yon, laking gulat na lamang niya nang makita niya yung parang naglalakad sa dahon ng nyog. Sa isang iglap, pumasok sa kanyang isipan na isa yung sabulag na ginawa ng matrukulan upang hindi nila mapansin ang pag-atake nito. Alam ni Benedicto na pakay nito ang kanyang asawa, kaya na may bago pa man makalapit sa kanila ang mga kalalakihan, agad naman siyang tumayo at nagpaalam. Nang masipat naman siya ng isang lalaki na maglalakad na papalayo, agad naman siya nitong hinawakan sabay sabi ng, "Mamaya ka na umalis. Dito na muna tayo. Tingnan mo, marami akong pera. Makakapag-inuman tayo kahit abuti ng buong magdamag." Nang marinig niya ang sinabi nito, agad naman niya doong iwinaksi ang kanyang braso. Habang kinakausap siya ng kanyang mga trabahador, pinili na lamang niyang wag yung pansinin. Sa pagdating niya sa kanilang tahanan, bumungad sa kanya ang napakatahimik na paligid. Alam niyang tulog na ang kanyang asawa't anak, gawa ng nakapatay na ang gasera sa loob ng kanilang bahay. Maya-maya pa, nasipat niya ang kakaibang nilalang na unti-unting gumagapang sa bubong ng kanilang bahay.
Alam ni Benedicto na hindi ito isang uri ng hayop o ibon sapagkat meron itong mahabang mga galamay. May naaamoy din siyang kakaibang baho ng hangin na parabang may kung anong nabubulok na hayop sa paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, bumungad sa kanya ang nanlilisik na mata ng matrukulan habang nakatitig sa kanilang tahanan. Panay ang paglaway nito na parabang labis na natatakam sa amoy ng sanggol. Nang masipat niya ang nilalang na yon, walang pagdadalawang isip naman siyang nagtago sa ilalim ng sahig ng bahay nila. May hahalin tulad mo ang ginawa ni Benedicto sa pag-uugali ng isang maninila na kung saan matiyagayong naghihintay sa paglapit ng kanyang biktima. Maya-maya pa, doon na nga nasipat ni Benedicto ang paglapag sa kanilang bakuran ng matrukulan, hudyat ng kanyang dahan-dahang pagkalaw. Pagsilay niya sa paa ng matrukulan na marahang naglalakad, mabilisan naman siyang lumabas sa ilalim ng sahig na kanyang kinaroroonan. Sa pagtama ng liwanag ng buwan sa kanyang katawan, bumungad sa nilalang ang nakakapangilabot na itsura ni Benedicto. Animoy sa puntong yon, para yung asong nabahagang buntot dahil sa paglitaw ng nilalang na mas demonyo pa sa kanyang kaanyuan. Pagkatitigan nilang dalawa, agad namang bumagsak ang nilalang na yon sa lupa habang nanginginig ang buong katawan. Pilit pa siya nitong kinausap pero ni katiting na pagsagot sa nilalang na yon hindi niya ginawa. Nang dumating na sa puntong ayaw na niyang makita ang pagmumukha ng matrukulan, agad naman niya yung hinawakan sa leeg at mabilisang dinala sa pinakamataas na parte ng lugar na maaari silang madala ng kanyang pakpak. Habang binabagtas nila ang himpapawid, panay naman ang pagpupumiglas ng nilalang, subalit wala itong nagawa para mapangibabawan ang kanyang lakas. Nang marating nila ang ulap, seryosong tinitigan yon ni Benedicto habang unti-unting kinakalas ang kanyang kamay sa leeg nito. Gusto mong tumakas, hindi ba? Pinapalaya na kita. Matapos niyang makapagsalita, agad naman niyang binitiwan ang matrukulan sa kabila ng pagmamakaawa nitong ipinakita sa kanya. Sa pagbagsak ng nilalang na yun pababa, wala na yung nagawa kundi ang magpumiglas habang hinihintay na bumagsak ang kanyang katawan sa lupa. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman niyang narinig ang napakalakas na lagabog sa isang bahay na medyo may kalayuan sa kanilang tahanan. Kasabay nito ang pagrinig niya ng sigaw ng nilalang habang pilit na lumalaban para sa kanyang buhay. Nang mapagtanto ni Benedicto na buhay pa ang nilalang, agad naman siyang bumulusok patungo sa kinaroroonan nito. Pagdating niya sa lugar, bumungad sa kanya ang nilalang na pilit gumagapang sa kabila ng mga nakatarak na tipak ng kahoy sa binti nito. Habang pinagmamasdan niya yung pilit lumalayo, pansin niya ang mga taong nasa loob ng mga bahay sa lugar ay panay ang pagmamasid sa buong paligid. Kahit nasa harapan lang nila ang dalawa, nakakapagtakang hindi nila yon nakikita. Maya-maya pa, tuluyan na ngang nakalayo ang matrukulan sa lugar na siya namang dahan-dahang sinundan ni Benedicto. Nang marating nila ang isang bakanting lote, doon na niya hinawakan ang tipak ng kahoy sa binti ng nilalang habang nagwiwika ng, "Sa tingin mo mabubuhay ka pa matapos ang pagtatangka mo sa asawa ko?" Nang marinig ito ng nilalang, mangiyak-ngiyak naman yung tumitig sa kanya habang patuloy na nagmamakaawa. Dahilan nito, hindi niya alam na asawa pala ng kauri niya ang buntis sa bahay na yon. Inilahad din ito kay Benedicto na dahil lamang sa tawag ng gutom,
kung kaya't nagawa niya ang bagay na yon. Subalit, sa kabila ng pagmamakaawa sa kanya ng nilalang, hindi niya pa rin yon pinaligtas sa kanyang mga kamay. Alam niyang rason na lamang nito ang lahat ng bagay na kanyang sinasabi, gawa ng kilala niya ang lahi ng mga matrukulan. Ayon kay Benedicto, na kapag unang beses mong makaharap ang ganoong nilalang, makukumbinsi ka talaga na yon ay kaawaan. Isa din kasi yon sa kanilang panlilinlang kapag alam nilang dehado sila sa sitwasyong kanilang kinakaharap. Sa pagpapatuloy ng pagmamakaawa ng nilalang na yon, agad naman niyang dinukot ang tipak ng kahoy sa binti nito. At kasabay no ng buong puwersa niyang paghataw sa likurang bahagi ng nilalang. Sa sobrang puwersa ng kanyang pagkakapalo, halos mapakapit naman ng husto ang nilalang sa lupang pilit niyang ginagapangan. Nang mapagtanto ng matrukulan na walang tsansa na siya ay paniwalaan ng kanyang kalaban, doon na ito gumawa ng paraan upang harapin si Benedicto. Pagsilay ng nilalang na yon na kaya niyang abuti ng matatalas niyang kuko ang kanyang kalaban, agad naman niya yung ginawa ng walang pagdadalawang isip. Subalit bago pa man lumapit ang talim nito sa mata ni Benedicto, nagawa na niya yung mahawakan. Walang sabi-sabi, buong lakas naman niyang binali ang kamay ng nilalang at kasabay nito ang 5 beses niyang pagtadyak sa ulo nito. Dahil sa ginawa niyang yon, agad namang nawala ng malay ang matrukulan na siyang naging dahilan upang tuluyan niya na yung bawian ng buhay. Dahil sa tindi ng kanyang galit, pinugot niya ang ulo nito at ikinalat ang dugo sa hangganan ng kanilang barangay. Itinapon niya din sa talahiban ng pira-piraso nitong katawan sa paniniwalang magagawa itong makita ng kanyang kauri. Matapos itong maisagawa ni Benedicto, muli siyang bumalik sa orihinal niyang anyo. Habang naglalakad siya pabalik sa kanilang tahanan, kitang-kita niya ang iilang mga aswang na nagmamasid. Alam niyang pinag-uusapan siya ng mga ito, gawa ng palagi niyang naririnig sa mga bulong ng aswang ang salitang gabunan. Huwag kayong mag-alala. Hindi ko tinuturing na kalaban ng sino man sa inyo. Basta tandaan nyo, galangin nyo kung ano ang ipinaglalaban at pinoprotektahan ko, nang sa gayoy wala tayong maging problema sa bawat isa. Wika ni Benedicto habang naglalakad. Ilang minuto pa ang lumipas, doon niya nasipat ang iilang mga aswang na lumuhod sa gilid ng kanyang dinaraanan. Kahit papaano'y natuwa naman siya sa ginawa ng mga ito, gawa ng para sa kanya pagpapakilala yon na sila ay mahina. Sa pagdating niya sa kanilang tahanan, bumungad sa kanya ang kanyang mga trabahador na masaya pa ring nag-iinuman. Pagsilay niya sa alak ng mga ito, napansin niyang hindi pa yon nangangalahati. Habang iniikot niya ang kanyang paningin, doon niya nakita ang iba pa nitong mga kasama na lupaypay na at halos hindi na makatingin sa bote ng alak na iniinom nila. Sa kabilang parte naman, bumungad sa kanya ang 4 na tipak ng kahoy na ginawang sisidlan ng balat kayo ng matrukulan. Maaaring naalis sa tipak ng kahoy ang engkantasyon nito dahil sa ginawa niya ditong pagpaslang. Kinaumagahan, habang naghahanda siya ng kanyang mga paninda, muli niyang tiningnan ang kwadra ng mga kabayo. Pagsilay niya sa isang kabayong may sugat sa paa, napansin niya yung dahan-dahan ng nakakapaglakad. Upang hindi na yun gaanong mahirapan, ang ginawa niya, 2 linggo niya muna yung pinagpahinga. Naintindihan naman yon ng kanyang trabahador, gawa ng para din naman yon sa ikabubuti ng kanilang negosyo. Sa pagsapit ng 7:00 ng umaga,
Minabuti nilang mag-asawa na tumungo sa simbahan para makapagsimba. Kasakasama niya noon ang kanilang panganay na anak na kung saan hindi naman magkamayaw ang tuwa nito sa mga nakikita niyang santo. Habang nakikinig sila sa sermon ng pare, taimtim namang nagdarasal noon si Benedicto para sa ikaliligtas ng kanyang ikalawang anak. Kahit alam niyang hindi ito basta-bastang malalapitan ng mga nilalang, humihingi pa rin siya ng gabay sa ama, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na yon ang pinakamalakas na kapangyarihan na maaari nilang masandigan. Matapos ang ilang oras na pagmimisa, minabuti nila na kausapin ng pare. Humingi sila ng gabay doon sa kung ano ang kinakailangan nilang gawin upang mailigtas sila sa kapahamakan. Padre, meron ho ba kayo diyang maibibigay na gamit na pantaboy sa mga masasamang elemento? Hihingi ho sana kami dahil buntis itong asawa ko. Wika ni Benedicto paglapit niya sa pare. Nang marinig ng pare ang kanyang sinabi, agad naman yung kumuha ng isang maliit na libro habang sumasagot ng, "Ito ang kailangan mo. Wala nang mas higit pa sa salita ng Diyos. Para maligtas kayo sa panganib, kailangan nyo lamang manampalataya. Sumunod sa kanyang utos, nang sa gayoy sa pagdating ng araw ng paghuhukom, magagawaran niya kayo ng buhay na walang hanggan. Kapayapaan naway sumainyo." Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong iniabot sa kanya ang isang maliit na libro na naglalaman ng mga lengguwahe ng Griego at Latin. Isa yung uri ng banal na salita na kung saan pinagtibay ng basbas ng Panginoon. Sa pamamagitan ng pagbigkas ng mga engkantasyong naroon, magkakaroon ng kahit na sinong ordinaryong tao na maitaboy ang nakakapangilabot na puwersa ng kasamaan. Bagaman unang beses pa lamang makita ni Benedicto ang libro, hindi na naging mahirap para sa kanya na basahin ito, gawa ng sa ganoong lengguwahe din ng libretang kanyang tinatangan. Ayon sa kanya na, wala namang espesyal sa librong yon, maliban sa mga talatang isinulat ng mga disipulo ng bugtong na anak. Ang iilan sa mga nakasulat doon ay hindi mo makikita sa Biblia, gawa ng hindi yon inilathala doon dahil may mga panganib itong maaaring maibigay sa taong magkamali ng pang-unawa. Ilang minuto pa ang lumipas, minabuti na nilang bumalik sa kanilang tahanan. Habang binabagtas nila ang daan, panay naman ang kanilang pag-uusap ukol sa mga nararamdamang kakaiba ng kanyang asawa. Ayon sa asawa ni Benedicto, medyo hirap na siyang matulog tuwing gabi dahil sa paulit-ulit nitong paggalaw sa loob ng kanyang sinapupunan. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, kahit papaano'y natuwa naman siya, gawa ng sigurado siyang wala doong nangyayaring kakaiba. Nang makabalik na sila sa kanilang bahay, agad naman niyang binuksan ang kanilang mumunting tindahan. Pagsilay ng kanyang mga parokyano na nakabukas na siya, dali-dali naman yung nagsidagsa. Mabenta kasi noon sa pwesto nila Benedicto ang kakanin, lalo na kapag katatapos pa lamang ng misa. Habang abala siya noon sa pagtitinda, wala namang nangyaring kakaiba. Lahat ng mga taong bumibili ay alam niyang mga ordinaryong tao sa kadahilan ng pare-pareho ang nararamdaman niyang presensya sa mga ito. Maya-maya pa, bigla namang naagaw ng isang lalaki ang kanyang atensyon nang maamoy niya sa katawan nito ang kakaibang presensya. Hindi yun aswango kung ano, bagkus ay isa yung antingero.
Alam ni Benedicto ang amoy ng isang antingero sa kadahilanang mabango ito, kagaya ng rosas o iba pang mga bulaklak na nagbibigay ng matamis na amoy sa kanyang ilong. Nang makita niya yung lumapit sa kanyang tindahan, doon bumungad sa kanya na binata pa ang antingerong yon. Pagkabili nito ng minatamis sa kanya, hindi na nagdalawang isip pa si Benedicto na kausapin ng binata. "Noy, saan ang punta mo?" Tanong niya dito habang kumakain yon ng bibingka. Dito lang ho. Mag-iikot lang. Bakit ho?" Nang marinig niya ang sinabi nito, agad naman niya yung pinapasok sa loob ng kanyang tindahan. Bagaman nagtataka noon ng binata, minabuti pa rin itong sumunod sa kanyang nais. Pag-upo nito sa kanyang harapan, walang pagdadalawang isip naman niyang inilahad dito ang tungkol sa panganib na nagkukubli sa kanilang baryo. "Kung nais mong magpalipas dito ng gabi, mag-isip ka muna. Alam kong dayo ka, sapagkat ngayon lang kita nakita. Maaaring nagtataka ka, pero bilang kapwa mo antingero, naniniguro lang ako para sa iyong kaligtasan. Ayoko matulad ka sa ibang dumayo na hindi na inabutan pa ng madaling araw." Seryosong wika ni Benedicto sa lalaki. Dahil sa kanyang sinabi, minabuti ng antingerong makinig pa sa mga bagay na kanyang ikukwento. Aminado din naman kasi ang binatang yon na siya ay dayo sa lugar, kung kaya't kailangan niyang malaman ang mga bagay-bagay. Sa pagpapatuloy ng kwento, matutuklasan ni Benedicto ang isang kagilagilalas na sikreto ng binatang antingero. Manong Benedicto, matanong ko lang, saan ho ang probinsya ninyo?" Tanong ng binatilyo matapos nitong mapag-alaman ang mga inilahad na istorya ni Benedicto. Nang marinig niya ang sinabi nito, agad naman niyang ipinagtapat ang lugar na kanyang kinalakihan. "Taga Siraway ako, Noy, pero lumaki ako sa Siocon dahil doon ang negosyo ng aking mga magulang. Matagal-tagal na rin ang panahon nang mapadpad ako dito sa Paco. May mga pangyayari kasing kinakailangan kong ibaon sa limot. Natuklasan ko na sa pamamagitan ng pag-alis sa aming lugar, magkakaroon ng katahimikan ng aking buhay." "Okay, wait lang wait. Parang medyo kinikilabutan na ako na nabanggit pa lang yung Siraway tsaka Siocon Sa akin lang medyo kinikilabutan na ako. Tapos sa pagpapatuloy ng kwento, malalaman nito ni Benedicto yung kagilagilalas na binatang antingero. Grabe, alam niyo bang hanggang ngayon ayaw bumaba ng buhok ko dahil sa sobrang kilabot. Yung buhok ko lang sa balata. Grabe, ewan ko na rin ako na parang natatahimik din ako Pero para sa ikalilinaw ng isip nating lahat, isusunod ko na kagad yung 4 para di tayo mabitin. Kasi maski ako, excited na ako dun sa kagilagilalas na antingero Grabe. Sige, kita-kits tayo Pahintay ako.